Hello guys, kumusta? At matagal din akong hindi nag-upload dahil sa coronavirus, ano? Wala tayong bagong pyesa, hindi ako makabili, hindi rin tayo makalabas, kaya wala akong makalikot. Matagal na akong hindi nagkakalikot eh. Pero ngayon, i-update ko kayo sa mga motor ko. Itong si Raider FI at si Brutus scrambler. Tapos guys, yung DT, nag-deal na kami doon, kaso hindi ko pa nakuha, hindi ko pa siya na-pick up, pero meron na kaming deal, kaya meron na tayong isang project na coming soon. Lahat ng details sasabihin ko na lang kapag nakuha ko na. Naghahanap pa ako ng iba pang mga project, mga uso ngayon mga scooter, DO1, DO2, mga ganyan. Ito si Brutus, marumi siya kasi nung ginamit ko umulan. Ayan, malas eh. Ayan. Nilinisan ko na lang mamaya yan. Maganda pa rin yung paint ng black. Ayan, samurai high temp silver. Ayan, maganda. Wala pang nabakbak, di ba? Makinis pa rin yung pagkapintura. Ayan, pati yung engine makinis pa rin naman, malikabok lang. So, ang binago ko lang dito, yung headlight, LED na siya kasi nalulowbat yung yung kapag yung ordinary headlight lang. Ayan, nilagyan ko rin siya ng hazard light. Ayan, on off switch lang to, kinonvert ko lang, nilagyan ko ng 2 wires lang siya. Nilagyan ko lang ng isang wire, kaya naging 3 wire conversion lang, pero mandar naman. Kaya i-on natin. Yun. So, tapos hazard switch nag-on din, at yung dalawang signal light. Tapos switch off. Ayan. So, pwede ka rin maglagay ng 2 wire switch. Ang problema lang doon, kailangan mo pang i-on yung mga signal light mo bago mo i-on yung on-off switch mo. Kapag 2 wires lang yung switch mo. Pero kapag 3 wire switch, no need mo nang i-on dito sa handle switch mo sa mga signal lights. Basta i-on mo lang to, aandar na lahat yung signal light natin. Harap at likod. Tapos yung LED headlight natin, ayan. Ayun. Ayan. Battery operated na siya. Ito yung brand ng LED na nilagay ko. Ayan. Osram. Ayan. 380 pesos lang. Tinawaran ko, naging 360. Ayan. Tapos ito yung lumang headlight na malakas sa battery. Nalulowbat yung battery ko dito. Ayan. Tapos yung socket niya H4, tatlo. So ayan guys, ngayon painitin muna natin yung makina.
Ayan guys, maganda pa rin yung andar. Marumi lang. Medyo mainit na. Medyo mainit na siya. So, okay na yun. Puro usok na eh. Ngayon guys, etong kay Raider FI, ganun pa rin. Wala pa rin nagbago. Ayan, wala pa rin bagong piyesa eh. Pero bala ko sana maglagay ng ano dito eh. Ng LED. Para pang biyahe. Mga RCB bags pa rin yung huling mods nito. Ganun pa rin. Pero matagal na rin siyang hindi umaandar. I-warm up na rin natin.
So, ayun guys, yan yung dalawang motor ko. Pero meron pang dalawa. Si Mio jet ski, wala siya ngayon. Ginamit ng tatay ko kasi. At yung isa, yung sidecar ni Moto. Hindi nyo pa nakita yon. Pero kung gusto nyo makita, comment lang kayo dyan. At bali 4 na yung motor natin ngayon. Pero madadagdagan pa yan. Kasi adik tayo sa motor. Meron pang isang motor dito. Ayan. Enduro na China bike. Pero pinaayos lang sa akin. Kasi tumatagas yung engine. Pinalitan ko ng gasket sa crankcase at sa valve cover. So ayan. Tapos nilagyan ko ng ilaw. Paandar natin. Medyo hard starting pa siya kasi hindi ko pa inayos yung niya. Hindi ko pa inayos yung karburador. At ilang linggo na rin hindi umaandar. Ayan, wala sa tono yung karburador niya kaya ganyan. Patay na naman. Tapos inayos ko rin yung preno nito. Kasi wala siyang preno harap at likod. Tapos yung naghahanap sa RXT project, eto po, nandito pa rin yung motor. Puro likabok na rin. Ayan. Yung engine. Ayan, di pa namin alam kung anong gagawin dito talaga. Tsaka wala pang budget kaya nakatambak lang yan dyan. At wala siyang gas kaya hindi ko mapaandar. So guys, ayan, hanggang dyan na lang muna. Ang daming nakatambak na motor, no? Nauubusan na tayo ng space. Kapag nakuha ko na yung DT, i-update ko na lang kayo. Mag-upload agad ako. Tapos, ayan. So, hanggang dyan na lang muna. Kita-kits sa susunod na vlog.